This is ito yung history ng bell tower. To pray inside, yeah, very important. Not just to visit the bell tower, but to pray as well. Wait guys, wait for me. Uy, Bantay! Ayoko na dyan. Hihingal na ako. Hindi ko na kaya. Umaakit na po kami sa bell tower. And woo! Come on guys. Ito na kaya doon sa mami. Kaya mo yan, ma. Hindi na, ayoko na. Oh, ako kaya ko. Akit kami. Akit tayo, let's go guys. Sa taas tayo. Take ko na lang kayo dito, mihingan ako. Upo ko dito, ma. O, dito muna. Mihingan ako. Let's go. Kaya. Hindi, it's okay. You're here to... Lara. Eto na, oh. Sandali na lang. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, dripping light. Kalasay may pangakit na taglay, maginhawa't di maalinsangan. Nakahalina kung pagmasdan, Kalesa ay pambayang sasakyan. Pataranta! Hey! Ayan na po si... Hindi si Shasha yung ating kabayan, no? Kanila si Shasha. Kababayan ba yun si Shasha? Ewan ko. Yee! Hi, Jumila! Lara! Hi! You're not fine? I know. Nawa sa kabayo eh. Pinakain ni Kuya yan, di ba Kuya? Bumaba ka na lang. Siyempre mabait naman. Palaman mo. Pinaka-Plaza Salcedo natin. Yan, Plaza Salcedo. Pinitay, si Gabriela. Oo, meron pa tayong history. Dancing Fountain, mamaya, 7:30. 7:30, di ba? Dancing Fountain. Makinig kayo na, Dancing Fountain later. Yan din mo, ang Palasyo ng Arzobispo. Palasyo ng Arzobispo. Ano yung Kuya? General? Naging headquarters General Aguinaldo. Okay. Diba? The best way to travel is through Calesa. Oh, kita-kita mo lahat. Wawa naman yun. Hindi. Ano naman ni Kuya. Skip namin sa likod kaya niya yan. Sino sa larinang masikip dyan? Bakit masikip? Kabaling ate. Sino sa larinang? Thank you very much. Sabi, do not text while driving. Oh. Do not take photos while driving. Buti lang, walang ganon. Do not defer. We are going to Bantay Bell Tower. Yan, pupuntahan natin. Yan, sa dulo. Ano pa ang kabayo natin? Ano pangalan ng kabayo natin, Kuya? Ha? Tarto. Kung wala ka nang maintindihan. No! Tarto. Provinciano. Not Cardo, Tardo. Sigaw ko Martin pala ito eh. Dito po tayo bababa. Yan mo yung way papunta sa Bell. Sige, pumunta kami doon. Sige. Okay. Let's go to Bantay Bell Tower, guys. Yeah! Okay, go down. Sisibaba na sila. Yan. Yep, next. Number 2 is Jaja. And Kuya Migs. Tardo, we'll see you in a while. Pupunta lang kami sa Bell Tower. Dito ba daan dito? Ano pangalan na yun niya, Kiko? Ano? Sabi nga ni Kuya eh. Bibigyan po sa kanila sa amin. Keep right. Ito yung church nila, oh. Yeah, that's a church. This is where we're going. Teka, let me just give a close up. Habang-habang halata. Register muna tayo. Mag-register.
Mag-register po? Yes, ma'am. Sulat mo na lang yung dalawang pangalan. Okay na. Kahit dalawa lang po? Yes, ma'am. Tapos yung donation. Ah, sige po. Thank you. God bless. Okay, we're now entering the Bantay Bell Tower. Yan, dyan tayo pupunta. Good afternoon and welcome. Magsabi lang kung gusto niyo magpag-group picture. Maraming salita lang. Ay, sige po, sure po, sure po. That's where the bell tower is. Yan. Dito tayo aakyat. Tinuturo ni Mom. Yan. Let's go up. Ako na? Sige, babanatan ko na to. Yo. Oops, teka muna, ako na ang mauna. Kasi mga kasama ko'y nahihiya pa. Nakatingin sa kaliwa at kanan. Nahihiya baka sila ay matawanan. Halika nga, what? Huwag kang mahiya. Igalawang katawan, pataas at pababa. Di ba sabi mo na kaya mong gumalaw kahit na nababato? Ay, putik. Untog na ako. Yay! And we're here. Finally, we made it. Yes, Kuya. We're at the top of the tower now. Ja, What? how do you feel? Sakit. Ganda ng view, oh. Wait lang. Ito po yung famous bell tower. Narating na namin. Ay, busy. While Jaja and Ate are busy eating their taho. At ako nananahimik ngayon, hindi makapag-vlog masyado kasi nililipat ako ni Kuya sa likod. Sabi niya, madaldal po kasi kitabi ko. Keep our town clean. Tapos nagdako, Kuya, kung kukulong ka, nagtapon ka ng basura. We have to respect the place policy sa lahat ng pinapost nila. Bawal mag-text sa main road. Ewan ko lang mag-video tsaka mag-vlogging kung bawal. Ang ganda na ng ano. Pagas muna. Pagas muna tayo. Yan. Papagas mo muna si Itardo. Oh, look at those old houses, diba? Ha? Old houses, diba? Ayan, oh. Gusto ko din po ba? Ito yung Hotel Felicidad. Tingnan ko sa internet yan eh. There. Dito dapat tayo mag-check-in, no? Hotel Felicidad. Ang katawan na naghihimlay, ang utis na matamlay. Di ka kasi kumakain ng gulay, kaya ang iba di makasabay. Shake your body, teach me how to doggy. Moves like a jogger, ka na sumali. Wag nang magbabaka sakali. Baka sa susunod ay di ka Talaga yung na pinupunta sa makasali. Vigan. Mga old houses na na-preserve. Yung mga kapis na windows made of kapis and wood. Ayan. Ah, ito yung Hotel Luna. Gusto ko to, oh. Hotel Luna, ang ganda. Oo, ganda yan. Hotel Luna. Yes. Oh, ito pa, another hotel. Gorgeous Hotel. Nakita ko lahat sa internet itong mga hotels na to. Ayan. We're getting closer to Calle Crisologo. Mga hotels pala nakita natin, ha? Mga old houses na ginawang hotel, di ba? May poso pa po. Ha? May poso. Calle Mabini. Ayan. We're in Calle Mabini. Wala ako nasa kalye tayo. Anak, ang sabi mo, Migmigs. Parang ano lang, Ermita. Manila area, di ba? Ganda ng ganito. Mas maganda dito. Ano na lang? Maganda yung alin? Gandang buhay ng ganda. Ganda ng buhay na ganito, peaceful. Sabi ng anak ko, ang ganda ng ganitong buhay, it's peaceful. Para masarap tumira dito. Para masarap maglaro ng patintero sa gabi, di ba? Sa ilalim ng buwan, di ba na? May poste lang. Ang tanging ilaw mo ay ang ano, sinag ng buwan, liwanag ng buwan at ang poste. Guys, welcome to Calle Crisologo. Oh, ito na yon, very famous Calle Crisologo ng Vigan. Sa wakas nakita ko na siya. Sarap lumakad na ganito oras. Time check, it's 6:29 PM. Ito yung perfect na oras para pumunta dito. Hindi mainit, tama-tama lang yung weather. Ayan. O mama, nakita mo na yung Vigan, lakarin natin. Diba? May mga bilihan dyan. Tara, let's go!
Hi! Si Jasha! Jasha! Legacy Super Club. Ano kaya yan? Ayan, Legacy Super Club. Ikot-ikot tayo. Calle Crisologo. Yep. Bartex. Ano to? Bartex. Ano ba yan? Baka bar din to. Kasi parang ginigan siya. Pwede tayong kumain dito mamaya. Ayoko nang kumain. The Heritage Bakery. Parang sukwakit, di ba? Parang sa Doha. Ayan, may mga souvenir shops. Left and right. 3 for 100. Which one? Ano gusto niyo? Souvenir sa mga kaibigan niyo? Oh. Hindi, para sa akin. Ito, vegan. Ganda yung mga. Ito, mama, yung sa ref mo. Eh, wala ka pa sa vegan. Mami, ako ganito. Which one? Sige. Vegan, wala pa akong vegan. Ayan, pumili ka dyan. Ando na Wala lahat ko muna ng kung magkano. bansa. Achieve! Ikaw na! Ang katawan na naghihimlay, ang utis na matamlay. Di ka kasi kumakain ng gulay, kaya ang iba di makasabay. Shake your body, teach me how to doggy. Moves like a jogger, ka na't sumali. Wag nang magbabaka sakali. Baka sa susunod ay di ka na makasali. Tumingin ka sa kaliwa at kanan, gumalaw ka hanggang sa iyong makayanan. Ilabas mo na kung hindi mo na mapigilan. Makita mo ang makapal mong mukha. Oh grabe, grabe. Oh grabe, grabe siya. Oh grabe, grabe. Ito, suka. Sukang Ilocos. Sa Okoy. Sarap. Ano pa? Sukang Ilocos sa empanada. Mabuhusan mga atas na atas. Let's go! Welcome to the Safari Garden, Africa Safari Animals from Chavit Sington. Oops, teka muna, ako na ang mauna. Kasi mga kasama ko'y nahihiya pa. Nakatingin sa kaliwa at kanan. Nahihiya baka sila ay matawanan. Halika nga, what? Huwag kang mahiya. Igalawang katawan, pataas at pababa. Di ba sabi mo na kaya mong gumalaw kahit na nababato? Ang katawan na naghihimlay, ang utis na matamlay. Di ka kasi kumakain ng gulay, kaya ang iba di makasabay.